Nagtagpo ang aming mga labi, isang halik na puno ng pangungulila, ng pagsuko, at ng matagal naming itinatagong damdamin. Hindi ito basta halik lang. Ito isang pag-amin. Pangako, ito ay ang simula. Humigpit ang yakap ko sa kanya. Para bang ayaw ko na siyang pakawalan. At sa gabing iyon, sa unang pagkakataon ay naramdaman kong muli akong nabuhay. May mga kwentong deserve pakinggan. Kung bago ka pa lang dito sa Celeb Central, mag-subscribe ka na at samahan kaming buhayin ang mga kwentong puno ng damdamin at pag-ibig dahil baka ang maririnig mong kwento ngayon ay kwento mo na rin. Ako si Robert De La Vega, 28 years old. Isa akong IT consultant na halos buong buhay ko ay umiikot lang sa trabaho, deadlines, at expectations ng pamilya ko. Lumaki akong disiplinado at lagi kong sinusunod ang gusto ng parents ko. Kahit minsan pakiramdam ko ay wala na akong sariling desisyon sa buhay. Ako yung tipong anak na hindi lumalaban. Kasi para sa akin, mas madali na ang sumunod kaysa ang magrebelde. Tahimik lang akong tao. Hindi palabiro at hindi rin mahilig sa mga gimmick. Madalas akong nakikita sa harap ng laptop, nakababad sa kape, at iniisip kung paano ba mas magiging proud sa akin ng pamilya ko. Pero kahit ganun, may isang sekreto akong matagal na itinatago. Isang damdaming pilit kong ikinukubli. Dahil natatakot ako na mahusgahan ng lahat. Si Sheena Ramirez, 28 din, ay ang babaeng ipinagkasundo sa akin. Matagal na siyang kakilala ng pamilya namin. Siya yung tipong babae na perpekto sa paningin ng mga magulang ko. Maganda, matalino, at higit sa lahat ay galing sa pamilyang kagalang-galang. Isang internist doctor si Sheena at kilala siya sa ospital bilang masipag, maalaga, at palagi may malasakit sa pasyente. Kung tutuusin ay wala akong pwedeng ipintas kay Sheena. Mabait siya, maayos kausap, at lagi niyang iniisip ang kapakanan ng iba bago ang sarili niya. Marami ring humahanga sa kanya at sinasabi ng lahat na swerte raw ako sa kanya na siya ang makapangasawa ko. Pero ang hindi nila alam ay may bigat na tinatago si Sheena. Isang lihim na unti-unti kong matutuklasan. At heto naman itong si Oscar Santiago, 27. Ang taong matagal nang nakaukit sa puso ko. Engineer siya sa isang kilalang construction firm. Mula pa noong college ay siya na ang constant sa buhay ko. Siya ang kasama ko sa lahat. Mapaproyekto, mapathesis, kabarkada, at kahit sa mga simpleng lakad na walang kahulugan para sa iba ay pero sa akin, napakahalaga. Si Oscar yung tipong kalmado pero may dating. Hindi siya mahilig magpakitang gilas. Pero kapag naroon siya, mapapansin mo agad ang presensya niya. Mapagpatawa siya, maalaga sa kaibigan, at may lakas na loob na minsan ay kinainggitan ko. Sa tuwing kasama ko siya, pakiramdam ko ay buo ako. Pero sa bawat ngiti niya, may kirot akong nararamdaman. Kasi alam kong hindi ko siya pwedeng angkinin. Dumating ang panahon na kailangan kong sundin ang gusto ng pamilya ko. Ang kasal kay Sheena. Hindi ito love story na pinili ko, kundi love story na pinlano ng mga magulang namin para sa mas magandang kinabukasan. Pinagsama raw ng kasunduan na ito ang dalawang pamilya at negosyo. Kaya wala akong choice kundi sumang-ayon na lang. Noong una, sinabi ko sa sarili kong baka matutunan ko ring mahalin si Sheena. Siguro nga sa haba ng pagsasama, darating din ang pagmamahal. Pero habang papalapit ng kasal, mas nararamdaman kong may kulang. At ang kakulangan yun ay nakikita ko kay Oscar. Hanggang isang gabi matapos ang mahabang araw ng wedding preparations, at habang magkasama kami ni Sheena sa isang cafe ay bigla siya nagsalita. Robert, may aaminin ako sa'yo. Ano yun? Tanong ko. Hindi ko alam kung aabot pa ako sa kasal natin.
Matagal ko nang alam, may sakit ako. At hindi ko alam kung hanggang kailan ako magtatagal. Parang gumuho ang mundo ko sa narinig ko. Gusto kong magtanong, gusto kong umiyak, pero nanahimik lang ako. At doon niya sinabi ang isang bagay na mas lalong bumago sa lahat. Robert, alam ko rin na hindi ako ang mahal mo. Nakikita ko sa mga mata mo tuwing kasama mo si Oscar. Kung sakaling dumating man yung oras ko, sana hindi mo ipagkaila kung sino talaga ang nasa puso mo. Sa gabing yun ay natutunan ko ang mga kwento ng buhay ay hindi lang naayon sa plano. Minsan, kailangan nating harapin ang kakatotohanan. Kahit pa man masakit yun. At doon nagsimula ang isang kwento ng pag-ibig, sakripisyo, at pangtanggap sa totoong damdamin. Mula nang makilala ko si Sheena ay lalo kong napansin ang mga bagay na pilit niyang ikinukubli. Madalas siyang nakangiti, palaging maayos ang kilos, pero may mga pagkakataon na tila mabigat ang bawat hakbang niya. Para bang may lihim na kinikimkim sa likod ng kanyang mga mata. At isang hapon matapos ang mahabang meeting tungkol sa mga detalye ng kasal ay bigla siyang napahinto habang naglalakad kami papunta sa parking lot. Maputla ang kanyang mukha at bahagyang nanginginig ang kanyang mga kamay. Okay ka lang ba, Sheena? Tanong ko. Pilit pinapakalma ang boses ko. Isang tipid ng ngiti lang ang sinagot niya. Pilit na pinapakita ng lakas. Sanay na ako sa ganito. Huwag ka na masyadong mag-alala, Robert. Ngunit sa loob ko, lalo akong kinakabahan. Sa biyahe pa uwi ay tahimik siya. At ako na may pilit nilalabanan ng tanong na gustong kumula-mula sa dibdib ko. Hanggang siya na mismo ang nagsalita. Robert, basag na kanyang tinig sa katahimikan. Hindi ko na kayang itago pa. Sandali pa siyang tumigil. Tsaka siya malalim na huminga. May leukemia ako. Matagal ko na rin tong alam, mga 2 taon na. Parang umikot ang mundo ko. Nabingi ako sa sarili kong damdamin. Hindi ko alam kung paano hihinga. Lalo na kung paano sasagot. Ang tanging nagawa ko lang ay ang hawakan ng kamay niyang malamig at mahina. Bakit? Bakit di mo sinabi agad? Halos pabulok kong tanong. Sheena, dapat matagal mo na akong sinabihan. Pilit siyang ngumiti. Ngunit malinaw ang lungkot sa likod ng kanyang mga mata. Ayoko sanang maging pabigat. Lalo na ngayon, habang pinaplano natin ang kasal. Ayokong isipin mo na naawa ka lang sa akin. Tumigil siya saglit, saka nagbaba ng tingin. At isang malungkot na pag-amin ang bumulong siya. Alam kong hindi ako ang mahal mo. Nanlumo lalo ako. Gusto kong sumagot. Gusto kong itanggi. Ngunit natigilan ako. Sa halip ay masinigpitan ko ang kapit sa kanyang kamay at wala na akong nasabi. Simula noon mas naging madalas ang pagbisita ko sa kanya. Sinamahan ko siya sa ospital tuwing may treatment siya. Ako ang nagluluto ng sopas kapag wala siyang ganang kumain. Sa bawat oras na magkasama kami, nakilala ko siya bilang isang babaeng marunong magmahal ng totoo. Kahit batid niyang hindi siya ang pipiliin sa huli. Ngunit habang lumalalim ang ugnayan namin ay mas bumibigat ang konsensya ko. Dahil sa bawat ngiti at yakap niya, ibang pangalan na kumakabog sa puso ko. Pangalan na pilit kong tinatanggi. Ang pangalan ni Oscar. Habang lumilipas ang mga linggo ay mas nararamdaman ko ang paghina ni Sheena. Bawat araw na kasama ko siya ay parang laban. Laban niyang magpanggap na malakas at laban ko na huwag magpakita ng labis na takot. Isang gabi matapos ang check-up niya sa ospital ay nagpa siya akong dumaan sa isang cafe. Para lang makapagpahinga sandali. At doon tila sinasadya ng pagkakataon na nadatnan ko rin si Oscar. Si Oscar ang matalik na kaibigan ni Sheena mula pa kolehiyo. Tahimik pero
palatawa kapag komportable na. At sa lahat ng taong nakilala ko, siya ang laging naroon kapag kailangan ni Sheena ng sandigan. Robert, tawag niya sabay ngiti. Mag-isa ka lang? Tumango ako. Galing lang ako kila Sheena, medyo pagod lang. Tumabi siya sa mesa ko at umorder lang ng kape. Sandali kaming natahimik bago siya muling nagsalita. Alam kong pinagdadaanan niyo. Alam ko rin na hindi madali ito para sa'yo. Nagulat ako sa diretsahan niyang tono. Anong ibig mo sabihin? Hindi ko sinasabing mahina ka, sagot niya. Banayad pero seryoso ang tinig. Pero alam kong hindi si Sheena ang unang pumipintig sa puso mo. Para akong natuyuan ng laway. Hindi ko alam kung paano siya nakatiyak. Pero dama ko na hindi ito akusasyon. Isa itong pagtanggap. Napabuntong hininga ako. Oscar, hindi ko alam kung paano ipapaliwanag. Gusto kong maging mabuting asawa kay Sheena lalo na ngayon. Pero sa bawat araw na lumilipas, mas nararamdaman ko ang bigat ng pagkukunwari. Tahimik lang siya habang nakikinig. Nakatitig sa akin na para bang nakikita niya ang mga bitak na hindi ko kayang ipakita kahit kanino. Hanggang sa bahagya siyang lumiti at hinawakan ng aking braso. Robert, hindi ko na kayang mag-isa kung lumaban sa nararamdaman ko. Hindi ko hayang mag-isa kang buhatin si Sheena. Kasi kasama ka rin sa laban ito. Kung kailangan mo ng sandalan, andito lang ako. Mainit ang kamay niyang nakapatong sa akin. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, ramdam kong bumigat ang dibdib ko. Hindi na dahil sa lungkot, kundi dahil sa katahimikan at pagkalingan na ngayon ko lang naramdaman. Pag uwi ko ng gabing yun ay nadandan kong mahimbing na natutulog si Sheena. Pinagmasdan ko siya. Ang payapang anyo niya at ang hina ng kanyang katawan. Ngunit sa likod ng lahat ng yun ay tumatak sa isip ko ang mga salita ni Oscar. Sa unang pagkakataon natakot akong aminin ang katotohanan. Hindi lang kay Sheena, kundi pati sa sarili ko. Lumipas ang mga linggo. Mas dumalas ang pagsasama ni Oscar sa amin ni Sheena. Nung dati panaka-naka lang siyang bumisita ay ngayon halos araw-araw na siyang dumadaan. Nagdadala ng pagkain, mga simpleng bagay na makakapagpasaya kay Sheena. Sa tuwing nandyan siya ay parang gumagaan ng loob ng asawa ko. Nakikita kong mas madalas siyang umiti. Mas madalas siyang matawa sa mga maliliit na bagay. At ako, nakatitig lang. Pilit na pinapawi ang inggit na hindi ko dapat nararamdaman. Isang hapon matapos ang gamutan ni Sheena, nagpaalam siya na gusto niya magpahinga. Alam ko nakarelate ka sa mga kwento dito. Baka naman pwedeng magpalamig sa'yo. Oo, ikaw. Sino pa ba eh? Dadalawa lang naman tayo dito. Pa isang click naman ng subscribe button para una kang makakinig ng mga kwento namin. At syempre, kung nagustuhan mo, palike na rin. Salamat! Naiwan kaming dalawa ni Oscar sa sala at tahimik lang siya. Naglalaro sa mga daliri habang hawak ang isang basong tubig. Robert, basag niya sa katahimikan. Napapagod ka na, no? Umiling ako. Pero hindi niya tananggap ang sagot ko. Huwag ka na magtago. Kita ko sa mga mata mo. Kita ko sa bawat ngiti mo na pilit lang. Hindi ka lang nag-aalala kay Sheena. Pinipigilan mo rin ang sarili mong mundo. Napatingin ako sa kanya. Para bang hinuhubaran niya ang mga pader na itinatayo ko. Alam kong mali. Sagot ko halos pabulong. Mali na sa gitna ng paghihirap ni Sheena may nararamdaman akong iba. Pero hindi ko rin kayang itanggi, Oscar. Hindi ko kayang itanggo. Bawat sa daling kasama kita, mas nakikita kong sarili kong totoo.
Dahan-dahan siyang tumabi. Hindi man lang nag-alinlangan. Ramdam ko ang init ng kanyang balikat na dumikit sa akin. Robert, mahinahon niyang sabi. Hindi mo kailangan maging perpekto. Hindi mo kailangan itapon ang sarili mong damdamin para lang mabuhay si Sheena na sa kanisinungalingan. Ang mahalaga, hindi mo siya kayang iwan. Napapikit ako. At doon, bago pa man ako makapagdesisyon ay marahan niyang ipinatong ang kamay niya sa kamay ko. Wala nang salita, wala nang paliwanag. Tanging katahimikan at bigat ng damdamin ang naroroon. Pero bago pa man lumalim ang sandali ay narinig namin ang mahina at inuubong tinig ni Sheena mula sa kwarto. Agad kong binawi ang kamay ko, para bang nahuli sa kasalanan. Tumayo ako at tinungo ang kwarto habang si Oscar naman ay nanatiling nakaupo. Nakatanaw sa akin. Tahimik pero halatang puno ng pag-unawa. Sa mga mata niyang yun ay alam ko nagsisimula ng mabuo ang kwento na hindi ko man pinili ay unti-unti na akong hinahatak ng tadhana. Gabi na nang bumangon si Sheena mula sa kama. Namumutla ang kanyang balat at mahina ang bawat hakbang. Nakaupo ako sa gilid ng kama at nakabantay. Nang makita niyang nakatingin ako ay pilit siyang ngumiti. Robert, mahina niyang tawag. Pwede ba kitang makausap? Umupo ako sa tabi niya. Hawak-hawak ang kamay niyang na malamig. Matagal siyang natahimik. Para bang may binubuo sa isip niya. Pero hindi niya alam kung saan magsisimula. Hanggang sa wakas, naglaho ang katahimikan. Alam ko hindi ako ang mahal mo, malungkot na pag-amin ni Sheena. Ang boses niya marahan. Puno ng sakit pero may kasamang katahimikan ng pagtanggap. Napalingon ako bigla. Sheena. Ngumiti siyang pilit. Hindi ako bulag, Robert. Nakita ko kung paano ka tumingin kay Oscar. Nakikita ko kung paano kumikislap ang mga mata mo kapag nandyan siya. At ramdam ko kung paano ka nagiging totoo kapag siya ang kausap mo. Gusto kong sumagot pero hindi ko alam kung saan magsisimula. Pinisil niya ang kamay ko. Alam kong minahal mo ako kahit hindi ako ang una sa puso mo. At lalong hindi ako galit kasi kahit papaano sa piling mo, naramdaman ko kung paano mahalin at pahalagahan bilang isang asawa. Pero Robert, mas natatakot ako kung aalis ako sa mundong ito na hindi nasusunod ang puso mo. Umuulan sa labas. Parang sinasabay ng langit ang bigat ng kanyang mga salita. Kung dumating ang araw na hindi mo na ako kasama, saglit siyang tumigil. Nangingilid ang mga luha sa mata niya. Gusto kong siguraduhin na may mag-aalaga sa'yo. At alam ko walang ibang makakagawa nun kundi si Oscar. Kasi siya ang totoong mahal mo. At siya rin. Siya ang nakikita kong handang mahalin ka ng buo. Tuluyan ang bumaksak ang luha ko. Yumuko ako at niyakap siya ng mahigpit. Para bang doon ko gustong ilabas ang lahat ng sakit, lahat ng guilt, lahat ng takot. Sheena, hindi ko alam kung kaya ko, bulong ko. Huwag mong pigilan ang sarili mo, Robert. Mahina niyang tugon habang hinihimas ang likod ko. Kapag wala na ako, huwag mong sayangin ang pagkakataong mahalin ka at mahalin siya. At sa gabing yun, sa gitna ng ulan, naramdaman kong hindi lang sakit ang iniwan ni Sheena, kundi isang malalim na pagmamahal. Isang pahintulot na magpatuloy kahit wala na siya. Lumipas ang mga linggo at unti-unting bumigat ang bawat araw sa bahay. Si Sheena na dati palagi may ngiti, ngayon halos hindi na makabangon. Ang kanyang mga mata ay nananatiling maliwanag, pero ang katawan niya ay unti-unting bumibigay. Isang gabi ay pinatawag niya si Oscar. Tahimik lang akong nakaupo sa gilid ng kama at pinagmamasdan ko silang dalawa. Oscar, mahina pero malinaw ang boses ni Sheena.
Alam kong hindi mo aaminin pero ramdam ko. Ikaw ang totoong iniibig ni Robert. Kaya bago ako mawala, ipangako mo ba sa akin na aalagaan mo siya? Nagulat si Oscar, tila hindi makapagsalita. Napatitig siya sa akin at doon ko nakita ng katotohanan na pilit niyang tinatago. Matagal na rin niya pala akong mahal. Huminga siya ng malalim at tumango. Nangingilid ang luha. Oo, Sheena. Pangako, hindi ko siya pababayaan. Ngumiti si Sheena at sa huling pagkakataon ay pinisil niya ang kamay ko. Robert, Oscar, mahal ko kayong dalawa. Pero higit sa lahat, gusto kong makita kayong masaya. At doon sa gitna ng katahimikan ng gabi, tuluyat nang pumikit si Sheena. Ang huling hininga niya ay puno ng kapayapaan at iniwan niya kami ng pinakamahalagang regalo, ang aming kalayaan. Lumipas ang mga buwan. Sa simula ay mahirap para sa akin tanggapin. Pero laging naroon si Oscar. Hindi na bilang kaibigan lang kundi bilang sandalan. Unti-unti, ang sakit ay napalitan ng pag-unawa at ang pangungulila ay napalitan ng pagmamahal. Isang gabi magkasama kami sa bagong apartment na nilipatan ko habang umuulan sa labas ay napatitig ako kay Oscar. Tahimik lang siya. Nakaupo sa sofa. Hawak ang baso ng alak. Lumapit ako ng dahan-dahan at umupo sa tabi niya. Hindi kami nagsalita. Tanging titig lang ang nag-uusap. Hanggang sa marahan niyang inilapit ang mukha niya sa akin. Nagtagpo ang aming mga labi. Isang halik ito na puno ng pangungulila, ng pagsuko, at ng matagal nang itinatagong damdamin. Hindi ito basta halik lamang. Ito'y pag-amin. Ito'y pangako. Ito'y simula. Humigpit ang yakap ko sa kanya. Para bang ayaw ko na siyang pakawalan. At sa gabing yun, sa unang pagkakataon matapos mula si Sheena, naramdaman kong muli ako nabuhay. Hinipulos ni Oscar ang pisngi ko at bumulong. Sa huli, ikaw pa rin. At doon nagsimula ang kwento namin. Isang pagmamahalan na isinilang mula sa sakit pero pinanday ng katotohanan. Lumipas ang mga buwan matapos ang lahat ng sakit at luha ay unti-unting bumalik ang kulay sa buhay ko. At sa bawat araw na lumilipas, palaging naroon si Oscar. Hindi na lang bilang kaibigan kundi bilang isang taong handang sabayan ako sa lahat ng laban. Isang umaga nagising ako at namoy ang kape mula sa kusina. Pagbukas ko ng kwarto ay nakita ko si Oscar na abala sa pagluluto. Naka-apron siya. Nakataas pa ang kili habang tinitingnan ng niluluto niyang itlog na parang nagagalit kasi dumidikit na sa kawali. Napatawa ako. Oscar, hindi ka pa rin marunong magprito ng itlog? Lumingon siya at ngumiti sabay sagot. Basta para sa'yo, willing naman ako matuto kahit ilang beses pa ako masunugan. Lumapit ako at marahang hinaplos ang kanyang balikat. Salamat, Oscar. Hindi ko alam kung paano ko nalagpasan ang lahat kung wala ka. Ngumiti siya. At sa mga mata niya ay nakita kong katapatan. Robert, hindi kita iiwan. Kasi sa totoo lang, matagal na kitang minahal. At ngayon na nandito na tayo, hindi ko na palalampasin to. Dahan-dahan siyang lumapit at marahang hinalikan ang noo ko. Hindi iyon halik ng pagnanasa lamang, kundi halik ng pag-aalaga at paggalang. Nagpatuloy ang araw namin ng magkasama. Nag-jogging sa park, nagtawanan sa simpleng bagay, nagkwentuhan tungkol sa mga plano sa buhay. Para kaming dalawang taong muling nangarap. Pero ngayong pagkakataon na to ay magkasama na. Sa hapon, habang nakaupo kami sa isang bench ay hawak kamay at pinagmamasdan namin ang paglubog ng araw.
Nararamdaman ko ang bigat na matagal kong dala. Unti-unti itong gumagaan. Robert, sabi ni Oscar, mula ngayon, hindi na kita bibitawan. Kahit anong mangyari, papakita ko sa iyo araw-araw na mahalaga ka. Hindi lang dahil sa pangako ko kay Sheena, kundi dahil ikaw ang buhay ko. Napangiti ako at sumagot. At ako naman, Oscar, ipaparamdam ko sa iyo na tama ang pinili mong magmahal. Dahil sa huli, tayo rin. Nagtagpo muli ang aming mga labi. Mas banayad ngayon. Puno ng pangako at katiyakan. At sa ilalim ng kumukupas na langit, nasimulan namin ang isang bagong kabanata. Hindi na lihim, hindi na kasinungalingan, kundi isang pag-ibig na buong buo at totoo. Lumipas ang ilang taon at sa bawat araw ay pinatibay ng panahon ang aming pagmamahalan. Hindi na ito kagaya ng una, puno ng takot, lihim at pangamba. Ngayon, ito'y isang pag-ibig na tahimik ngunit matatag. Isang relasyon na walang ibang humusga kundi kaming dalawa lang. Sa isang maliit na bahay na sabay namin itinayo, hindi man marangya pero puno ng alaala at pagmamahalan, doon kami bumuo ng panibagong buhay. Tuwing umaga, si Oscar ang nag-aabot ng kape sa akin at ako naman ang nagluluto ng almusal para sa kanya. Tuwing gabi, magkasabi kaming pinapanood ang mga pelikulang dati pinapangarap lang naming mapanood kasama ang taong tunay naming mahal. Minsan habang nakaupo sa balkon na pinagmamasdan ng mga bituin, bumulong si Oscar. Robert, natutuwa ako kasi sa huli, ikaw pa rin ang kasama ko. Hindi man naging madali ang lahat, pero tama pala na lumaban tayo para sa katotoong nararamdaman. Ngumiti ako, marahang hinigpitan ng hawak sa kanyang kamay at sumagot. Kung hindi tayo nagtiwala sa pag-ibig, baka hanggang ngayon, pareho pa rin tayong nakakulong sa takot. Pero tingnan mo ngayon, ito tayo, malaya, masaya, at magkasama. Nagtagpo muli ang aming mga labi sa ilalim ng malamlam ng liwanag ng buwan. Hindi yun katapusan, kundi simula ng mas mahaba at mas totoo naming buhay na magkasama. Ang tunay na pag-ibig ay hindi laging dumarating sa oras na inaasahan. At minsan ay nagmumula pa sa pinakamahirap at pinakamasakit na karanasan. Ngunit kapag natutunan mong yakapin ang katotohanan at pili mong ipinaglaban ang totoo sa puso mo, doon mo matatagpuan ang pag-ibig na magpapalaya at magpapatibay sa iyo. May mga kwentong deserve pakinggan. Kung bago ka pa lang dito sa Celeb Central, mag-subscribe ka na at samahan kaming buhayin ang mga kwentong puno ng damdamin at pag-ibig dahil baka ang maririnig mong kwento ngayon ay kwento mo na rin.